Lush. Hey Albiheros! This is Renan serving you a new vlog! And today, susubukan natin na mag-bath bomb. So, nandito tayo sa aking bathroom and meron tayong mga bath bomb dito na ibinigay ng aking kaibigan. So, susubukan natin. Pin-repair ko na ang ating bathtub. So, ngayon ay susubukan natin. Okay? Handa na ba kayo mga Albiheros? Let's go! Let's go! Audio Jungle. Country and sides. Food and culture. Reviews and tips. Are you ready? So, nandito tayo sa aking bathroom and meron tayong mga bath bomb dito na ibinigay ng aking kaibigan. So, susubukan natin. Pin-repair ko na ang ating bathtub. So, ngayon ay susubukan natin ano ba ang magiging benefits, ano ba yung magiging pakiramdam natin kapag nag-bath bomb tayo. Okay? So, nandito na ang aking mga bath bomb galing sa Lush Fresh Handmade Cosmetics. So, Lush Cosmetics, Lush Press. So, Lush Press, baka naman dyan. Baka naman pwede kayong mag-sponsor ng mga bagong bath bomb. So, sa amoy pa lang, ang bango-bango niya. So, hindi natin alam. Susubukan natin, titry natin. Aalamin natin kung ano yung magiging benefit nito sa skin natin. Marirelax ba tayo? Okay, so eto na yung bath bomb natin. So, meron tayong dito 4. Ito yung pinakamalaki. So, meron pa dito sa loob. So, susubukan natin, itatry natin, lulubog na natin kung ano ba yung magiging magic. So, may magic tayong gagawin. Matulas ang aking bawal makita ang puwet. Ryan Murphy is the backstroke champion, winning both the 100 and 200 here at the Olympic Games, and he's the lead out. So far mga Albiheros, maganda yung feeling, nakaka-relax dahil medyo warm yung water. Huwag lang masyadong mainit yung pagkakalagay nyo ng tubig kasi baka mamaya may malaga dyan, may maluto. So far, eto, very relaxing. Subukan ng mga Albiheros ang Lush bath bomb. Kasi di ba usually ang alam natin kapag nagkaroon tayo ng bathtub, meron yung mga bubble bath. Okay lang din naman ang mga bubble bath. Kaya lang, subukan nyo din ang bath bomb. Pangatlong beses ko na itong natatry dahil nga ibinigay sa akin ng aking kaibigan ang bath bomb na to. Hindi ko masyadong
hindi ko masyadong nakukuha kung ano yung benefits nito kasi hindi na ako nakapag-research. Comment down below kung ano talaga yung benefits nitong bath bomb na to. Pero, very aromatic, nakaka-relax, after a long day of work, stress relief, yung mabe-benefit mo dito, and then, yeah, yun lang. So siguro sa skin, maganda rin kasi nga, parang silky yung ano niya, parang silky yung tubig natin ngayon. Dahil siguro okay pa. So ang tiyan natin, ilayo natin ang tiyan dahil na so magbabad lang tayo. So, So ayan nga mga beheros! Sana nag-enjoy kayo dito sa ating simple tutorial ng ating bath bomb. At kung nagustuhan nyo itong video na ito, ano pang hinihintay nyo? Subscribe na and like and share and hit that notification bell para updated ka sa lahat ng mga video uploads natin. Alright? Spread love, not hate! Bye!